Ayan, Ate Bel, ito na po yung balse para sa inyong lahat. Ngunit ito'y ayat kumanong tigang gama jak maikari taadarak tagikuwa uray ni sawem anapuno ka jak tupay lapatyen taamok nagang angaw ka uray no ikari amina bibiduen uray no ikari pay nga agsingsing pet ka kasanong amin manong ayaten taket tawag taken ka playboy di kalsada hinakmarinaw ka na kita nasasamin nga sarit-saritap tadyak kaya tagtukin ka tadyak tumet nga kalwa dinakmarinaw ka kita nasasamin nga sarit-saritap tadyak kaya tagtukin ka tinudin na. Sabi na Ate Chang, Ate Chang! Ngunit ito'y ayat kung paanong tigang naman jak maikari taadanak tagikuwa uray no sawem anapuno ka jak tupay lapatyen taamok nagang angaw ka uray no ikari amina bibiduen uray no ikari pay nga agsingsing pet ka kasanong amin manungayaten kaket tawag taken ka bartek di kalsada dinakmarinaw ka na gitan nasasamit nga sarit-saritap tadyak kaya tagtukin ka tadyak tumet nga kalwa dinakmarinaw ka na gitan nasasamit nga sarit-saritap tadyak kaya tagtukin ka tinudin na dinakmarinaw ka na gitan nasasamit nga sarit-saritap tadyak kaya tagtukin ka tadyak tumet nga kalwa dinakmarinaw ka na gitan nasasamit nga sarit-saritap tadyak kaya tagtukin ka tinudin na. Pinatang tilalaki no kasasawa na nakasamsamit panagayat pagmateg na kanayon na nagrasakit na kinduba na ning napay kayat maya tayo ken bakit na no naglabas mo na natawin pa nagdenada nilalaki kaslay sukay na uma haglalong mo maulupit kunti barkada na hagsabol kung sa bali babae pagragsakan na ang sipot-sipot ka huwag babae ka ni bakit mo palpalihiwen na ka ang sipot-sipot ka marunor ka ni bakit mo baka suruten na ka amangan mo din to ang mo pagtartarayang na masukot na ka nagligatan manok baka day tako kakit puten na.
Mawena na lablabisen ng 40. Ditirik na ang sublikaban banwagan na agsapulen babae akalaslas bagan na sa bali at putahe iikong kunana nun sa sarap daniti barkada na hadalata ti babae di tungtungan na Kansyawan dati katwatang awan aramid na Kapoy kamay lalaki may sa tichiks na Agsipot-sipot ka, huwag babae ka Ni bakit mo palpalihiwen na ka Agsipot-sipot ka, manong-norumbar ka Ni bakit mo baka suruten na ka Hamangan mo dun po ang mo pagtatarayan ng masukot na ka nagrigat ang manong Dakaday tako kang kitputen na Agsipot-sipot ka, nuwag babae ka Ni bakit mo palpalihiwen na ka Agsipot-sipot ka, manong normal ka Ni bakit mo baka suruten na ka Hamangan mo din po ang upatantarayan na masukot na ka Nagrigat ang manong baka day tako kang titirikot Hamangan mo din po ang upatantarayan na masukot na ka Nagrigat ang manong baka day tako kang titirikot Sibot pa'y di damdamo Ngain ka masirpa Kas ka man natay dalaya Ngalangal sem kaniya Kasaginaw biyag ko Mantay ka iarigat Nudi kan mapurus Patay pagtumpalan Anarwen ka pintas mo Ngain inudim unay Pilet umanay asanik ko Nudong tengi patay Agayat kaitan Tangasak sa diwampay Yan tangay at tuyat Nga agdari gagan Sibot pa'y di damdamo Ngain ka masirpat Kas ka man natay dalaya Ngarangal sem kaniya Kasaginaw biyag ko Mantay ka iariga Nuri kang mapurus Patay pagtumpalan Ararwen ka pintas mo Ngayon inudim unay Dimet umanay asanik ko Nudong tengi patay Agayat kaitan Takasat sa diwampay Yan tangay at tuyak Nga agdari gagay Alalwen sa pintas mo Ngayon inudim unay Dimet umanay asanik ko Nudong tengi patay Agayat kaitan Takasat sa diwampay Yan tangay at tuyak Nga agdari gagay Yan tangay at tuyak Nga agdari gagay Isip makapabiyagan Agmurmuray dagito'y mata Kaisot makaagas Mangiliw ato'y kaunggag Isip matuti sa wena
Ada isem mamakagura, ada isem muray winnaga, kini sempang magusto ka. Uray ada aming kanyang arigan, uray pa'y nuag pupung tutak, uray pa'y nuag paspasok nudak, nuis man nakriknak mapagmayan. Ise, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka, mangto'y barukong ko. Tayasin mo, isot mangay ayo, tay kay pusok na tuwan, ilito. Makapabiyagan, agmurmuray dagito'y mata, taisot makaagas, mangliwliw ato'y kaunggag. Isem matuti sa wena, ada isem mamakagura, ada isem moray wena ka, ken isem pamagusto ka. Uray ada aming kanyang arigan, uray pa'y nuag pupong tutak, uray pa'y nuwag paspasong nudak, tuis man nakriknak mapagmaya.